97.1. Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Wala tayong kasiguraduhan kung ano ang dala ng ating hinaharap. Pero gagawin natin ang lahat magkaroon lang tayo ng maayos na kinabukasan. Ganito ang ginawa ng ating kabarangay na si Dado. Sumama siya sa isang babaeng tingin niya ay makapagpapaangat sa kanyang estado sa buhay. Pero nang biglang bumalik ang babaeng dating nagbigay sa kanya ng tunay na kaligayahan ay naipit siya sa isang malaking suliranin kung sino ba sa dalawa ang dapat niyang piliin. Ang babae bang idinidikta ng kanyang isip o babaeng isinisigaw ng kanyang puso? Kung sino ang kanyang pinili sa huli, yan ang dapat ninyong abangan. Dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, 45 anyos na po ako ngayon habang sinusulat ko ang liham na ito para sa inyo. Pero ang storya po na ibabahagi ko ay nangyari noong 25 years old pa lamang ako. Dado po ang pangalan ko. Ipinanganak, lumaki, hanggang ngayon ay nakatira dito sa Tondo. Hindi maganda ang buhay na ipinagkaloob sa akin. Laking squatter ako, Papa Dudut. Sugarol ang nanay ko samantalang dating drug addict naman ang tatay ko bago siya namatay. 5 kaming magkakapatid at lahat kami ay hindi nabigyan ng pagkakataong makapagtapos ng pag-aaral. Sa murang edad ay maaga na akong nagbanat ng buto para mapakain ng nanay kong walang trabaho at 5 kapatid na palamunin. Dahil walang tinapos ay nahirapan akong kumayod, Papa Dudut. Kaya nauwi ako sa mga ilegal na gawain. Natuto ako magnakaw, ito ang naging pangunahing hanap buhay ko noon. Kung matatawag man itong hanap buhay. Labas-pasok ako noon sa kulungan dahil sa naging trabaho ko. Ganon pa man ay hindi ko pa rin tinigilan ang masamang gawain yon. Ito lang po kasi ang tanging paraan para magkapera ako noon at mapakain ko ang pamilya ko. Saka na lang ako natigil sa pagnanakaw ng isang barkada ang magpasok sa akin sa kalakaran ng pagbebenta ng laman. Kahit papaano ay meron din naman daw akong itsura at magandang pangangatawan. Pwede ko raw itong gamitin para magkaroon ng mas malaking halaga ng pera. Dahil wala naman akong karapatang mamili ng trabaho ay pinatos ko po ito, Papa Dudut. At tama nga ang sinabi ng kabarkada ko. Malaki ang nakukuhang pera sa pagbebenta ng laman. Sa trabaho na ito ko na po nakilala si Tonya, ang babaeng nagpabago sa buhay ko. Totoo nga ang sinabi nila, Na ano? na magaling kang bata. Nag-enjoy ka ba? Oo, sobra. Ito yung matagal ko nang hinahanap eh. Ngayon ko na lang ulit naranasan. Patikim pa lang yan. Marami ka pang pwedeng maranasan sa akin. Talaga ba? O baka naman puro salita ka lang. 30% pa lang yung naranasan mo sa akin kanina. Malalaman natin yan sa susunod na pagkikita natin. Bakit? Alis ka na ba? Hindi pa. Gusto ko muna makipagkwentuhan sa'yo. Talaga? Ano bang gusto mong malaman tungkol sa akin? Ilang taon ka na nga ulit? 25. Malayo pa lang agwat natin ha. Nung ganyan pa ang edad ko, hindi ka pa ipinapanganak. Ilang taon ka na ba? Hulaan mo. 30? Sorry, bobo ko sa math eh. 50 na ako. Papasa na ako bilang nanay mo. Talaga ba?
Hindi halata ah. Alam mo, babayaran naman kita kahit hindi mo ako bulahin. Di nga. Totoo naman sinasabi ko eh. Bata ka pa talaga tingnan. Wala ka bang asawa? Meron. Bakit ka nagbabayad ng lalaki kung may asawa ka naman pala? Di na ba makatayo sandata ng asawa mo? Kaya pa naman. Ang problema, sa ibang babae ginagamit yung espada niya. Kaya sa iba ka rin sumasama. Gumaganti ka sa kanya. Hindi ako gumaganti. Sinasagot ko lang ang pangangailangan ng katawan ko. Paminsan-minsan, kailangan mo rin diligan ng halaman. Kung niloloko ka ng asawa mo, bakit di mo pa siya iwalayan? Bata ka pa nga talaga. Hindi ganun kadali yun, Dado. Paanong hindi? Marami kang bagay na dapat i-consider bago ka makipaghiwalay. Mahirap magdesisyon basta-basta gamit ang emosyon lang. Kailangan mo rin gumamit ng utak. Kapag nakipaghiwalay ako sa asawa ko, ano mangyayari sa akin pagkatapos? Paano ang mga anak ko? Hindi mo pa yan maiintindihan ngayon kasi wala ka pang anak, wala ka pang asawa. Isa pa, hindi mo kilala ang asawa ko. Mahirap kalabanin ng taong yun. Hahayaan mo na lang ba na harap-harapan kang niloloko ng asawa mo? Hinahayaan ko ba talaga? Kaya ka nga nandito sa tabi ko, di ba? Di ka ba natatakot na baka mahuli tayo ng asawa mo? Wala namang pakialam yon kahit na mahuli niya ako eh. Ang mahalaga, hindi ako mahuli ng ibang tao dahil kapag nangyari yon, masisira ang pangalang inaalagaan namin. Yon ang dahilan kung bakit hindi rin ako nagsasalita. Kahit na nahuhuli ko siyang kasama niya ang mga kabit niya. Mga? Dado, kung mayaman ka, hindi lang isa ang magiging kerida mo. Kayang-kaya mong bumili ng 2, 3, hanggat may maisasalpak kang pera sa pagmumukha nila. Hindi ka mauubusan ng babae. Ibang klase talaga mayayaman, no? Sarap siguro maging milyonaryo. Masarap, pero mahirap. Lalo na kung hindi na kayang tumbasan ng pera ang mga bagay na hinahanap mo. Lahat naman ng bagay dito sa mundo may katumbas na pere. Hindi lahat. Maniwala ka sa akin, pera-pera lang yan. Basta may pera ka, lahat makukuha mo. Bata ka pa nga talaga. Pangalawang beses mo nang sinabi yan ah. Hindi na ako bata. O siya, hindi na. Magbihis ka na. Aalis na tayo bago tayo abutan ng araw. Walang trabaho si Tonya, Papa Dudut, pero hindi na niya kailangan magtrabaho dahil mayaman naman ang asawa niya. Ito ang rason kung bakit sa kabila ng harap-harapang panloloko sa kanya ng asawa niya ay hindi siya maiwan-iwan ni Tonya dahil sa kayamanan nito. Isa pa ay ayaw din niyang iwan ang 3 niyang anak na siyang tanging nagbibigay sa kanya ng rason para mabuhay. Nagkakilala kami ni Tonya matapos akong irekomenda ng isang kaibigan sa kanya. Naghahanap siya noon ng bagong lalaki dahil nagsawa na raw siya sa dati niyang boy toy. Maganda si Tonya, Papa Dudut. Kahit na 50 anyos na siya ay meron pa rin siyang magandang pangangatawan. Hindi mo siya makikitaan ng linya sa mukha niya. Makinis pa rin ang balat niya na daig pa ang balat ng bagong panganak. Sa unang tingin ay hindi mo akalaing nagbabayad siya ng lalaki para lang masagot ang pangangailangan niya sa katawan. Meron kasi siyang maamong mukha, mga tipo ng mukhang mapagkakatiwalaan. Simula noon ay naging suki ko na si Tonya. Twice a week kami noon kung magkita at talaga namang tiba-tiba ako noon pagkatapos kong maibigay ang kagustuhan niya. Simula noon ay ako na ang nagbigay ng mga bagay na hindi kayang ibigay sa kanya ng asawa niya. Doon na po mas lumalim pa ang pagsasama naming dalawa, Papa Dudut. Sa sobrang pagkahumaling niya sa akin ay nagsimula na niya akong bigyan ng mga material na bagay. Sinimulan niya sa mga mamahaling relo na nasundan ng mga branded na damit at sapatos. Yun nga lang, Papa Dudut, ay kasabay ng paggasto sa akin ni Tonya ay ang pagkontrol niya sa buhay ko. Ang sosyali naman dito. Dapat sinabihan mo ako na sa gantong lugar tayo pupunta. Di sana nagsuot man lang ako ng maayos-ayos na damit. Para kanino ka mag-aayos? Para sa ibang customer? Hindi ka naman nila kilala. Isa pa, wala tayong kasama rito kundi yung mga server lang.
Para saan pa't magsusuot ka ng maayos na damit? Siyempre, nakakahiya. Tinan mo nga tong suot ko, para akong tambay. Bakit hindi ba totoo yun? Grabe ka naman sa akin. May trabaho naman ako, no? Ano, callboy? Trabaho bang tawag mo dun? Paano ka nga ba napasok sa trabahong yan? Gipit. Yun lang naman ang sagot dyan eh. Lahat ng taong katulad ko, hindi naman namin ginusto tong trabahong to. Kung mas may maayos sana kaming hanap buhay, ay di sana wala kami sa lansangan. Hindi mo sana ako nakilala. Ayaw mo bang iwan yung pagko-callboy mo? Bakit naman? Dito ako kumikita eh. Kesa naman magnakaw, mas magandang trabaho na to. Pag tumigil ako sa pagko-callboy, saan ako kukuha na ipapakain ko sa pamilya ko? Sa'yo? O sige, Anong o sige? bibigyan kita ng monthly allowance kapag tumigil ka dyan sa trabaho mo. Bakit mo naman gagawin yun? Dahil gusto kong ako lang ang trabahuhin mo. Mabait akong tao pero madamot ako pagdating sa mga ari-arian ko. Talaga ba? Bakit yung asawa mo? Di mo pinagdamot? Dahil hindi ko naman siya pag-aari. Matagal na kaming may kanya-kanyang buhay. Magkasama kami sa isang bubong, pero magkaiba na ang buhay naming dalawa. At huwag mo nang pakialaman ng buhay pamilya ko. Mag-focus ka na lang sa akin. Magkano ibibigay mong monthly allowance sa akin? Magkano ba gusto mo? Plano kong pabalikin sa pag-aaral yung bunso kong kapatid eh. Medyo malaki-laki kailangan ko. Okay na ba yung 50,000? Yun lang? Lang? Buwan-buwan yun ha. Pero kung may tataas pa, baka pwede mo pang dagdagan. Ako nang bahala dyan. Kapag pumayag ka sa gusto ko, kailangan mong sumunod sa rules ko. Anong klaseng rules naman yan? Nasabi ko na kanina yung una, huwag kang makialam sa family affairs ko. Mas maganda na yung wala kang alam. Bawal mong kontakin ang sino man sa pamilya ko, lalo na ang asawa ko. Maniwala ka sa akin, para sa ikabubuti mo yan at hindi para sa akin. Ba't ko naman gagawin yun? Wala naman akong pake sa asawa mo, no? Mas maganda na yung sigurado. Pangalawa, kapag aksidente tayo nagkita in public, hindi tayo magkakilala. Hindi mo ako kilala at hindi rin kita kilala. Kahit simpleng eye contact, wag mong gawin sa akin, naiintindihan mo? Sige, kaya ko naman gawin yun. Kikitain mo lang ako tuwing schedule natin. Bawal kang pumunta sa bahay. Bawal mo akong puntahan. Ako ang pipili ng araw, oras at lugar kung kailan tayo magkikita, kaya dapat ready ka anytime. Di ko naman alam kung saan ang bahay niyo eh. Huwag kang mag-alala. At wala rin ako pinagkakaabalahan kaya anumang oras pwede ako. Kikitain kita agad pag gusto mo. And lastly, bawal kang makipagkita sa ibang babae. Bawal kang makipagrelasyon sa iba, lalong-lalo na ang makipag-sex. Nagkakaintindihan ba tayo? Pero paano kung… Wala nang pero-pero. Oo, hindi lang ang gusto ko marinig. Nagkakaintindihan ba tayo? O sige. Meron ka pa bang idadagdag? Baka may nakalimutan ka pa. Sa ngayon, yun na lang muna. Okay. Yun lang naman pala eh. Titigil na ako sa trabaho ko kung yan ang gusto mo. Basta, ikaw nang bahala sa akin. Sayong-sayo na ako. Good. Papadudot simula noong nakilala ko si Tonya ay mabilis na nagbago ang buhay ko. Hindi lang ang buhay ko, kundi maging ng buong pamilya ko. Ang totoo nga po niyan ay hindi na nga sila noon nagtatanong kung saan nanggagaling ang perang ibinibigay ko sa kanila. Ang mahalaga sa kanila ay nakakakain sila ng maayos at hindi na pinoproblema ang araw-araw na gastusin. Sa kanilang lahat ang nanay ko ang pinakamasaya dahil bawat perang ibinibigay ko ay dagdag sa pagsusugal niya. Hindi ko ikakaila, papadudot na si Tonya ang dahilan ng pag-angat namin mula sa kahirapan. Kaya naman hinayaan ko lamang siyang makuha ang gusto niya mula sa akin. Halos 8 buwan ako naging kabit ni Tonya at sa loob ng 8 buwan na yon ay nagbuhay mayaman ako. Nakatira na ako noon sa isang kondo na binili ni Tonya para sa akin para hindi na kami mahirapang magkita. Isang sasakyan din ang pinangalan niya sa akin. Maliban dito ay nakatapak na rin ako sa iba't ibang bansa tuwing isinasama niya ako sa mga travel niya abroad. Papadudot, ako na yata ang pinakaswerteng lalaki sa mundo ng mga panahong yon. Ang kailangan ko lang gawin ay ibigay ang atensyon at pagmamahal na hindi niya matanggap mula sa asawa niya at sagot na nito ang lahat ng pangangailangan ko.
Akala ko noon ay wala na akong mahihiling pa dahil ang mga dating pinapangarap ko lang ay natatamasa ko na kapalit lang ng ilang gabing kasama si Tonya. Pero ang kagustuhan ko sa buhay ay biglang nagbago nang muli kong makita ang ex-girlfriend kong si Star. Papadudot magkababata kami ni Star. Magkasama na kaming lumaki at sabay na namulat sa malupit na mundong ito. Magandang babae si Star. Itinago nga lang ng kahirapan ang tagline nitong kagandahan. Ganun pa man ay siya ang unang babaeng bumihag sa puso ko. Makulit kasi siyang tao at mataas ang pangarap sa buhay. 17 anyos lang siya noon nang mabuntis siya. Pero dahil wala naman siyang kakayanang mag-alaga ng bata noong panahon na yon, at dahil na rin sa kahirapan ay napilitan siyang ibenta ang kanyang dinadala sa mag-asawang hirap magkaanak. 20 anyos na kami noon nang sinimulan kong ligawan si Star. Hindi ako ang unang nobyo niya pero isa ako sa mga taong pinagkakatiwalaan niya. Magaan ang loob niya sa akin at ramdam niya na totoo ang pagmamahal ko sa kanya. Kaya niya ako sinagot, Papa Dudut. Mabilis din namang natapos ang relasyon naming dalawa ni Star. Dahil isang araw ay bigla na lang siyang nawala sa lugar namin. Nabalitaan ko na lamang na sumama na pala siya sa isang matandang foreigner sa kagustuhang matakasan ang hirap ng buhay. Papadudot umalis siya nang walang paalam. Ni hindi man lang niya nilinaw kung ano ang mangyayari sa relasyon namin matapos siyang umalis. Simula noon ay hindi ko na po siya nakita. Lumipas ang 5 taon ay wala akong natanggap na balita mula sa kanya. Hanggang sa muli nga kaming nagkita sa isang coffee shop. Excuse me? Dado? Ikaw ba yan? Ako nga. Star? Oh, long time no see! Ikaw nga. Grabe, ang laki na pinagbago mo ah. Muntik na kitang hindi mamukhaan. Siyempre, nag-upgrade na tayo. O ano, kumusta ka na? Mukhang big time ka na. Di naman. Sinuwerte lang. Tingnan mo nga, ang gara ng damit mo. Nakarelo ka pa. Teka, totoo ba yan? Baka fake yan, ha? Totoo to. Regalo lang sa akin. Ikaw, musta ka na? Okay naman, maayos na ang buhay sa awa ng Diyos. Kayo pa ba nung… Ni George, yung foreigner? Ay, hindi na, wala na yun. Paanong wala na? Hiwalay na kayo? Deads na. Matanda na rin kasi. Kaso nung namatay, pinalayas kagad ako ng pamilya niya. Gold digger daw kasi ako. Hindi ko naman sila masisisi. Sino ba naman kasing 20 anyos ang sasama sa lalaking 80 na, 'di ba? Ano nangyari pagkatapos? Wala, malis ako. Wala naman din ako magagawa pa doon. Hindi rin naman ako mahal nung matanda. Hindi ko rin naman siya mahal. Gusto lang talaga niya na makakasama hanggang sa mamatay siya. Paano ba naman kasi? Pinabayaan siya ng mga anak niya. Tapos nung namatay, para sila mga buitring nag-agawan sa natitirang yaman ng tatay nila. Ako naman, binenta ko yung mga alahas na binigay sa akin ng matanda. Yung perang nakuha ko doon, pinagpatayo ko ng maliit na negosyo. Tapos nag-boom. Yun, ngayon eto, negosyante na ako. Hindi ko na kailangan ng matandang mayaman. Hindi ko na kailangan mamalimos sa daan tulad nung kabataan natin. Ang layo na narating natin, oh. Parang kailan lang nung magkausap tayo sa harap ng bahay nyo. Nangangarap ng mga bagay na meron na tayo ngayon. Tama nga yung sinabi nila na darating din yung oras natin at ngayon na yun. Nakakatuwa nga eh. Nagkita tayo ulit kung kailan maayos ang buhay natin. Kaya nga eh. Oh, kumusta naman ang love life mo? May boyfriend ka ba ngayon? Ako? Wala akong boyfriend. Masyado ako busy sa negosyo ko. Wala pa akong time para dyan. Walang time o talagang ayaw mo lang muna magka-love life? Wala talagang time, promise. Ikaw ba, may girlfriend ka na? Wala rin. Walang girlfriend kasi may asawa, no? O wala talaga? Wala talaga. Single na single ako ngayon. Bakit naman wala? May nililigawan ka ba? May hinihintay? Sabihin na lang natin na may hinihintay akong bumalik. At nakita ko na siya ulit ngayon. Nakita mo na? Ako ba yan? Ayoko mag-assume ha. Pero
Hindi naman siguro ako yung tinutukoy mo, no? Pwedeng oo, pwedeng hindi. Malay mo. Anong klaseng sagot yan? Pero seryoso, masaya ako na nakita uli kita. Ako rin. Kaya dapat may kasunod pa to, ha? Sandali nga. Kunin mo na lang yung phone number ko para makalabas naman tayo minsan. O eto, yung calling card ko, ha? Medyo busy ako during weekdays kaya pag mag-i-invite ka, dapat weekends. Okay, sige. Labas tayo next time. O paano yan? Maiwan na kita, ha? Nagmamadali rin kasi ako eh. Dumaan lang talaga ako para bumili ng kape tapos sakto naman nakita kita. Message mo ako, ha? Sige na, bye! Sige, ingat. Kita na lang tayo sa susunod. Papadudot na kailang sulyap pa nga ako kay Star noon bago ko nakumpirma na siya ngayon dahil sobrang laki ng pinagbago niya. Hindi mo aakalaing nagmula siya sa hirap para siyang nag-glow up ng 5 beses. Ang dating marurumi at lumang damit ay napalitan ng magarang kasuotan. Para siyang modelo na sinuotan ng mga branded na damit. Puno rin ng kumikislap at kumikinang na alahas ang leeg at tenga nito. Pagkatapos ng pagkikita namin ay nagpalitan kami ng contact number. Nang araw na yon ay parang kandilang nasindihan muli ang pag-ibig namin na noon ay naiwan sa dilim. Sa muling pagkabukas ng koneksyon namin ni Star ay unti-unti naming naibalik sa dati ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Ngayong alam ko nang hindi pa nakatali si Star ay porsigido na ako noong ibalik ang dati naming relasyon. Gusto ko siyang ligawan. Gusto kong ituloy namin ang naunsyami naming pag-iibigan. Ngayong pareho na kaming may kaya sa buhay ay wala nang magiging hadlang sa pagsasama naming dalawa. Niligawan ko si Star, Papadudot. Sa katunayan ay hindi na ako pinahirapan pa ni Star dahil maging siya ay gusto na rin ibalik ang dating kami. Mabilis kaming pumasok sa isang relasyon. Nang panahong yon, alam kong mali pero pareho kong pinagsabay sina Tonya at Star. Isang kasalanang pinagsisisihan ko pa rin hanggang sa ngayon. Dado, may tanong ako. Ano yun? Ano palang trabaho mo? Hindi ako usually nagtatanong kung anong trabaho ng mga tao kasi hindi naman kailangan yon. Pero naku-curious lang din ako sa'yo. Gusto ko malaman ang rags to riches story mo. Ako? Sinuwerte lang ako. Anong sinuwerte? Nirekomenda lang ako ng kaibigan ko tapos nakapasok ako sa isang kumpanya. Oh, talaga? Natanggap ka kahit wala kang tinapos? Oo naman. Hindi naman importante kung anong tinapos mo eh. Ang importante sa kanila kung magaling ka sa trabaho mo. Magaling ka naman ba? Oo naman. Ako pa. Magaling ako sa lahat ng bagay. Kung hindi mo mamasamain, ano bang trabaho mo? Di ko pwedeng sabihin eh. Medyo confidential kasi. Confidential? Bakit naman? Baka mamaya illegal pala yung trabaho mong yan, ha? Hindi no. Walang nilalabag na batas ng trabaho ko. O sige, kung ayaw mong sabihin, di okay lang. Hindi naman sa ayaw kong sabihin. Hindi lang talaga pwedeng ipaalam sa iba eh. Oo na, hindi na kita pipilitin. Next month, mansari na natin ah. Anong gusto mong gawin? Ako? Ano ba? Gusto mo mag-out of town tayo? Nako, baka mahirapan tayo dyan. Pero tingnan natin, baka magawa ko ng paraan. Or pwede rin naman kumain na lang tayo sa labas. Baka busy rin pala ako nun. Naalala mo pa ba yung unang mansari natin? Yung nasa Tondo pa tayo? Oo naman. Hindi ko makakalimutan yun, no? Kape at pandesal habang umuulan. Napakasimple pero nung araw na yon, naramdaman ko kung gaano kaganda yung buhay. Yung moment na yun, kahit ang dami nating problema, nabigyan mo ko ng motivation para mangarap ng mas malaki. Ako rin. Di ko rin makakalimutan yung araw na yon. Sa unang pagkakataon, nakaramdam ako ng totoong saya sa kabila ng estado natin. Kaso nga lang, nung sumunod na buwan, bigla ka na lang nawala. Siya nga pala yung nangyari sa atin nun. Gusto ko sana mag-sorry sa nagawa ko. Huwag na nating balikan yon. Kailangan natin bigyan ng closure yun bago tayo makapagsimula ulit. Nakaraan na yun eh. Naiintindihan ko naman kung ba't mo nagawa yun.
Kailangan ko kasing i-prioritize ang pamilya ko noon kaya ako sumama kay George. Si George, yung asawa mo? Oo, siya kasi nagbigay sa akin ng opportunity na baguhin ang buhay ko. Buhay namin. Kaya kahit masakit sa akin, kailangan kitang iwan. Ang naging kasalanan ko lang, hindi ako nakapagpaalam sa'yo. Hindi kita sinabihan. Iniwan kita sa ere. Alam mo, sobrang nasaktan ako noon. Nagalit ako sa'yo. Nagalit ako kasi pinaniwala mo ako na magtatagal tayo. Yun pala. Kaya nga gusto kong mag-sorry. Sana mapatawad mo ako sa nagawa ko sa'yo. Mahal naman talaga kita Kaya masakit din sa part ko na iwan ka. Hayaan mo akong bumawi sa'yo. Pinapangako kong hindi na mauulit yung nangyari. At yung inaasahan mong magtatagal tayo, tutuparin ko yun. Isa pa, hindi natin kailangan magtagal. Kasi hindi na tayo maghihiwalay. Promise yan? Oo, promise! Kaya sana mangako ka rin sa akin na ikaw na talaga na hindi mo ako lolokohin, hindi mo ako sasaktan. Kasi ako, all out na ako sa'yo. Wala nang urungan, wala nang aalis. Simula noon hanggang ngayon, ikaw pa rin naman talaga ang gusto ko Walang nagbago doon. Salamat sa second chance, Dado. Papadudot, inilihim ko kay Star ang relasyon naming dalawa ni Tonya. Alam ko kasing hindi maganda ang reaksyon ni Star kapag nalaman niya kung ano ang ginagawa naming dalawa ni Tonya. Gumawa ako ng ibang kwento kung paano ako nagkapera na agad namang pinaniwalaan ni Star. Isa pa, hindi ko na kailangan pang banggitin si Tonya dahil plano ko naman noong makipaghiwalay sa kanya. Nabigyan ako ng pangalawang pagkakataong makasama si Star at hindi ko nasasayangin pa ang chance. Bago pa mahuli ang lahat ay kakalasan ko na si Tonya. Ang problema, Papa Dudut, ay hindi pala ganong kadaling magdesisyon. Marami nang nagawa para sa akin si Tonya para pakawalan lamang niya ako basta-basta. Napagtanto ko na hawak-hawak pa rin ni Tonya ang lahat ng meron ako sa ngayon. Ang tinitirhan ko, ang gamit na sasakyan, ang perang nagpapakain sa akin maging sa mga suot kong damit. Lahat ay nasa kamay ni Tonya. At kapag kumawala ako sa kanya ay kasabay din niyang mawawala ang mga ito. Isang bagay na hindi ko kayang mangyari. Sa akin pa rin kasi umaasa ang buo kong pamilya at kapag nawala si Tonya ay babalik ulit kami sa dati. Wala rin naman akong trabaho noon na babagsakan kaya wala akong ibang pagpipilian kundi ang manatili sa buhay ni Tonya. Itinuloy ko ang relasyon namin ni Star at kasabay nito ay patuloy pa rin akong nakipagkita kay Tonya. Ginawa ko ang lahat para maitago sila sa isa't isa pero may hangganan. Ang kakayahan kong yon, Papa Dudut. Dumating ang araw na kinakatakutan ko at yon ay nang mahuli ni Tonya ang relasyon namin ni Star. Papadudot, halos 1 taon na noon ang tagong relasyon namin ni Tonya. Samantalang 6 na buwan naman ang sa amin ni Star. Medyo mahirap ang magkaroon ng dalawang buhay na magkaiba. Lalo na at ang isa rito ay puno ng kasinungalingan. Minsan nga ay nalilito na rin ako sa mga nangyayari sa punto na muntik na akong mahuli sa sikretong tinatago ko. May pagkakataon noon na niregaluhan ko si Star ng kwintas na para dapat kay Tonya. Dumating din sa puntong sabay nila akong kinailangan. Pero dahil nakaschedule ako kay Tonya ay siya ang sinipot ko at nagrason na lamang ako kay Star. Alam kong nagkakaroon na noon ng pagdududa si Tonya. Bigla kasi siyang naghigpit sa akin. Oras-oras niyang inaalam kung saan ang kinakaroonan ko. Minsan nga ay nahuli ko siyang kinakalikot ang cellphone ko habang nasa CR ako. Mabuti na lamang at 2 ang gamit kong cellphone. Isa para kay Tonya at ang isa naman ay para kay Star. Ilang buwan din po akong tumagal sa ganong sitwasyon bago natuldukan ng lahat, Papa Dudut. Nasa kalagitnaan kami noon ni Star sa date namin nang biglang magpakita sa amin si Tonya nang walang pasabi. Mabuti naman na kapag day off ka ngayon. Kala ko ba busy ka tuwing Huwebes? Mabait yung boss ko Pinayagan naman ako mag-off.
Sinabi ko kasi may emergency ako. Aba, nagsinungaling pa ah. Yung mga ganyang boss na mababait, dapat hindi mo niloloko. Mahirap na makaharap ngayon ng boss na marunong umintindi, no? Ngayon ko lang namang ginawa to eh. Tsaka mabait akong empleyado. Kaya pinagbibigyan niya ako tuwing humihingi ako ng pabor. Mabuti naman kung ganon. Uy, nga pala, next week busy ako ha. Uwi kasi ako ng Lucena eh. Bakit? Anong gagawin mo doon? Bibisitahin ko si nanay. Wala na ba sila sa Tondo? Sorry ah. Wala kasi nung maghiwalay tayo. Hindi na kasi ako nakibalita sa kanila. Okay lang yun. Naiintindihan ko. Matagal na silang wala sa Tondo. Nung umalis ako, umuwi sila ng Lucena. Doon na sila tumira. Tsaka maghahanap ako ng magandang lugar kung saan pwede magpatayo ng business doon. Magtatayo ka ng negosyo sa Lucena? Oo, last month ko pa plano magtayo ng second branch doon. Kailan balik mo? Hindi pa ako sure eh. Baka 3-4 na araw ako doon. Matagal na rin kasi akong hindi nakakabisita sa kanila eh. Ganon ba? Kung hindi ka nga sana busy, Well, hello! isasama sana kita eh. Yes? Kilala ba kita? Hindi. Pero kilala ako ng kasama mo. Tonya! Anong ginagawa mo rito? Hindi ba dapat ako ang magsabi ng tanong na yan sa'yo? Anong ginagawa mo rito? Akala ko ba may emergency ka? Naayos ko na yung emergency. Wala nang problema. Kung ganon, kitain mo ako mamaya. Maghihintay ako sa'yo. Ikaw po ba yung boss ni Dado? Boss? Oo, siya nga. Siya yung boss ko na sinasabi ko. Boss ko siya. Sorry po ma'am. Pasensya na kayo. Akala ko kasi off niya ngayon. Ako talaga yung nagpumilit sa kanyang lumabas kaya sana wag po kayong magalit sa kanya. At ikaw si... Ako po pala si... Star. Siya po si Star. Kaibigan ko po. Kaibigan. Ha? I see. Nice to finally meet you, Star. So paano yan? Maiwan ko na kayo at baka nakakabala na ako sa inyo. Hihintayin na lang kita mamaya, Dado. Alam mo naman siguro kung saan ako makikita, di ba? Opo. Mamaya na lang. Talaga, Dado? Kaibigan? Kaibigan mo lang ako? Sorry. Nabigla ako sa nangyari. Hindi ko inaasahan na makikita tayo ni Tonya. Kinakahiya mo ba akong girlfriend? Hindi. Hindi kita kinakahiya, Star. Mahirap kasing ipaliwanag eh. Basta hindi pwedeng malaman ni Tonya na may girlfriend ako. At bakit naman? Nasa kontrata mo ba na bawal ka magka-girlfriend? Ipapaliwanag ko na lang sa susunod na pagkikita natin. Kailangan ko muna puntahan si Tonya. Aalis ka na? Kailangan eh. Pasensya ka na, Star. Babawi ako sa susunod. Dado! Dado, sandali lang. Ano ba? Hindi pa ako tapos. Marami pa akong tanong. Nabigla ako sa hindi inaasahang pagdating ni Tonya, Papa Dudut. Kaya hindi agad ako nakapag-isip ng maayos na rason. Alam kong pareho silang nagtaka sa mga lumabas sa bibig ko. Si Tonya na pinalabas kong boss ko at si Star na ipinakilala ko bilang kaibigan. Nagalit si Star sa akin ng araw na yon dahil hindi ko inamin na girlfriend ko siya. Alam kong maging si Tonya ay ganun din ang nararamdaman ng mga oras na yon. Naipit ako sa sitwasyon kaya wala na akong ibang nagawa kundi ang magsinungaling. Hinayaan ko munang humupa ang init ng ulo ni Star bago ko siya muling kinausap. Sa halip ay si Tonya ang una kong hinarap. Aaminin ko sa inyo, Papa Dudut, na natakot akong magpakita ulit kay Tonya matapos ang nangyari. Matalino siyang tao at alam kong alam na niya ang mga nangyayari. Kaya wala nang rason pa para magsinungaling ako sa kanya. Bago umuwi sa kondo ay sinubukan kong tawagan si Tonya sa kanyang cellphone para makapagpaliwanag. Pero hindi niya ako sinasagot. Wala na akong ibang choice noon kundi ang harapin siya mismo. Pagkarating ko sa tinitirhan kong kondo ay nadatnang ko si Tonya noon na naghihintay. Kalmado ang itsura nito pero alam kong sa loob-loob niya ay kumukulo na ang dugo niya. Isa sa mga pinagbabawal niya ang nilabag ko at ito ay ang makipagrelasyon sa iba habang kami pang dalawa, Papa Dudut. Tonya?
Kanina ka pa ba dito? Maupo ka, Dado. Simulan mo nang magpaliwanag hanggat hindi pa mainit ang ulo ko. Tonya, kung ano man yung iniisip mo, hindi totoo yan. Kaibigan ko na talaga si Star. Kababata ko siya. Sabay kaming lumaki sa Tondo. Kababata? Kaibigan lang? Talaga ba? Nagsinungaling ka sa akin na may emergency ka para lang sa kaibigan? Yan ang gusto mong paniwalaan ko? Totoong sinasabi ko. Maniwala ka naman sa akin. Walang namamagitan sa amin ni Star. Hindi ko siya girlfriend kung yun man ang iniisip mo. Huwag mo nang ipagpilitan, Dado. Hindi mo ako mapapaikot sa mga kasinungalingan mo. Alam kong girlfriend mo siya. Anong tingin mo sa akin? Bata na madaling mauto? Huwag ako. Dahil sa edad kong to, basang-basa ko na lahat ng mga galaw mo. Tonya! Umamin ka na. Girlfriend mo siya? Oo, dati. Naging kami noon. Nung nagkita kami uli, nagkabalikan kami. Sabi na nga ba eh. Akala mo hindi ko napapansin yung biglang pagbabago ng ugali mo? Dado, asawa ko nga nahuhuli ko sa mga kataksilan niya eh. Ikaw pa kaya? Sinadya mo bang magpakita sa amin kanina? Oo. Nung nagpaalam ka sa akin, sinundan kita mula dito hanggang sa meeting place nyo ng girlfriend mo. Bakit mo ginawa yun? Wala ka bang tiwala sa akin? Wala. Sinubukan kitang pagkatiwalaan, Dado, pero simula nung nagduda na ako sa mga kilos mo, binawi ko na ang tiwalang ibinigay ko sa'yo. Kailanman, hindi pa nagkakamali ang mga hinala ko at pinatunayan mo lang na tama ako, na hindi ka dapat pagkatiwalaan. Tahimik lang ako pero napapansin ko lahat ng galaw mo. Akala mo hindi ko nakikitang may ibang phone kang gamit? Na palagi ka nagmamadaling umalis tuwing nagkikita tayo? Na nababawasan ang atensyon mo sa akin? Naranasan ko na lahat ng bagay na yan sa asawa ko, kaya hindi mo na ako maloloko. Iniisip mo pa lang ang susunod na galaw mo, alam ko na kung anong gagawin mo. Alam mo kung bakit? Kasi pare-pareho lang kayo. Napaka one-dimensional niyong mga lalaki. Masyado kayong predictable. Sana maintindihan mo ako, Tonya. Oo, hawak mo ang oras ko pero di mo hawak ang puso ko. Di mo ko madidiktahan kung sino dapat ang mahalin ko. Gusto mo bang ipaalala ko ulit sa iyo yung mga bagay na hindi mo dapat gawin habang nakikipagkita ka sa akin? Hindi na kailangan. Nasa puso't isip ko lahat ng sinabi mong bawal kong gawin. Yun naman pala eh. So anong ka-estupiduhan to? Kayang-kaya kitang palitan, Dado. Kung nabago ko ang buhay mo sa isang pitik lang, kaya rin kitang ibalik sa dati ora mismo. Tonya, wag mo namang gawin to. Nag-aaral pang kapatid ko. Kailangan ko to. Kailangan kita. Pwes, sumunod ka sa gusto ko. Gagawin ko ang lahat. Bigyan mo lang ako ng second chance. Lahat? Sigurado ka ba dyan? Oo! Hindi mo alam kung gaano kalaki na itulong mo sa akin at sa pamilya ko. Malaking pasasalamat ko doon kaya sana hayaan mo akong bumawi. Madali lang naman akong kausap. Kung handa kang gawin ang lahat para sa akin, patunayan mo. Iwan mo si Star. Ano? Hiwalayan mo ang girlfriend mo. Di ko yan pwedeng gawin. Mahal ko si Star, Tonya. Mamili ka. Pamilyang binubuhay mo o ang taong mahal mo? Tonya naman. Sabihan mo ako kung nakapagdesisyon ka na. Maiwan na muna kita. Baka sakaling makapag-isip ka ng tama kung mag-isa ka. Papadudot, ang totoo ay mabait naman talaga si Tonya. Ito ang nakita ko sa pagsasama naming dalawa. Naging bato nga lang ang puso niya dahil sa mga naging karanasan niya sa kanyang asawa. Ang lalaking dati niyang minahal ay pinagtaksilan siya, hindi lang isang beses kundi paulit-ulit. Lahat ng ito ay kailangan niyang tanggapin para lamang mapanatiling buo ang kanyang pamilya. Hindi ko naman siya kinakampihan dahil meron akong nahihita sa mga masasamang ginagawa niya. Pero gusto ko lang din sabihin na kung ano man siya ngayon ay dahil pinagkaitan lang siya ng kapalaran. Ganon pa man ay hindi ko kayang ibigay ang hinihiling ni Tonya, Papadudot.
Hindi ko kayang iwan si Star dahil siya ang totoong itinitibok ng puso ko. Noon pa man ay alam ko na ang kahihinatnan ng relasyon naming dalawa ni Tonya. Hindi ko siya minahal. Pinakisamahan ko lamang siya dahil sa kanyang yaman at alam naming pareho yon. Kailangan niya ako at kailangan ko rin siya. Sa madaling salita ay naggamitan lamang kami. Alam kong sa oras na iwan ko si Tonya ay mawawala na rin sa akin ang lahat ng yaman na meron ako. Kahit na anong gawin ko, kahit na sino man sa kanilang dalawa ni Star ang piliin ko, meron pa ring mawawala sa akin. Sa huli mas pinili ko ang taong makapagpapaligaya sa akin, Papa Dudut. Sa kanilang dalawa ni Tonya at Star, si Star ang pinili ko, Papa Dudut. Hindi ko kailangan ng marangyang buhay, mahirap man ang maghanap ng pera ay kakayanin ko ito para lamang sa taong minamahal ko. Hindi ko kailangan ng malaking tirahan, ng magarang sasakyan at magandang kasuotan kung wala naman itong naibibigay na kaligayahan sa aking buhay. Si Star lang ang nakapagbibigay sa akin noon kaya siya ang pinili ko sa kabila ng salaping magmumula kay Tonya. Si Tonya ang patunay na hindi lahat ng may kaya sa buhay ay masaya. Maraming ang pera si Tonya. Kaya niyang magpunta sa iba't ibang bansa anumang oras. Kaya niyang bilhin ang lahat ng nais niyang bilhin. Pero sa huli ay malungkot pa rin siya. Hindi kasi matutumbasan ng pera ang inaasam niyang pagmamahal na matagal na niyang gustong maranasan. Ayoko matulad sa kanya, Papa Dudut. Ito ang dahilan kung bakit handa kong talikuran ang lahat para lamang kay Star. Bago ako nakipaghiwalay kay Tonya ay kinausap ko muna si Star para liwanagin ang nangyari sa resto. Gumawa ako ng panibagong kasinungalingan para mapagtakpan ang nauna kong kalokohan. Pinalabas kong may gusto sa akin si Tonya at kapag nalaman niyang may girlfriend ako ay paalisin ako sa trabaho. Naniwala si Star sa mga sinabi ko, Papa Dudut. Ganon kalaki ang tiwala niya sa akin. Doon din ay pinangako kong hindi na ako magsisinungaling sa kanya at iiwanan ko na ang trabaho ko para sa kanya na siyang labis na kinatuwa ni Star. Pagkatapos nito ay sunod ako nakipagkita kay Tonya para tapusin na ang lahat. Late ka, saan ka na naman ang galing? Sorry, may kinausap lang ako. Ibig sabihin ba ng presensya mo rito may napili ka na sa aming dalawa? Oo, nakapagdesisyon na ako. Good. Maligo ka na. Kailangan mong bumawi sa isang oras na sinayang mo. Kanina pa ako naghihintay rito. Tonya, mag-usap tayo. Mag-usap tungkol saan? May kailangan pa ba tayong pag-usapan? Tungkol sa pinili ko. Tonya, si Star ang pinili ko, hindi ikaw. Anong sabi mo? Si Star ang mahal ko. Siya ang taong gusto kong makasama hanggang sa pagtanda ko. Mas pipiliin mo ang babaeng yon kesa sa akin? Aanhin ko ang yaman na meron ka kung hindi naman ako masaya. Tonya, alam nating pareho na hindi natin gusto ang isa't isa. Sex lang naman ang habol mo sa akin, di ba? At pera mo lang ang habol ko sa'yo. Sa tingin mo ba tatagal tayo sa ganitong sitwasyon? Pero mahal kita. Dado, willing akong ipaglaban ka basta piliin mo lang ako. Kahit iwalayan ko ang asawa ko kung gusto mo. Hindi mo ako mahal. Mahal mo ang mga bagay na naibibigay ko sa'yo na hindi kayang iparamdam sa'yo ng asawa mo. Sana wag kang malito sa mga nararamdaman mo. Pero totoo, mahal kita, Dado. Ikaw ang gusto ko. Tapusin na natin to, Tonya. Eto yung susi ng kondo. Eto naman yung sa kotse. Iiwan ko na rin itong telepono na binili mo para sa akin. Hindi mo na kailangang ibalik yung mga yan. Para sa'yo talaga yan, please. Dado, wag mo naman akong iwan ng ganito. Di ba nangako ka sa akin? Pinangakuan mo ako na ibibigay mo ang lahat sa akin? Pangako yun kapalit na mahihita ako sa'yo. Masyado ako nabulag sa mga regalo mo, sa pera mo, kaya handa ako ibigay ang lahat noon. Pero iba na ngayon. Hindi ko na kailangan ng mga bagay na meron ako ngayon. Dahil nahanap ko na ang totoong makapagbibigay ng kaligayahan sa akin. At si Star yun. So itatapo mo na lang ako basta-basta? Matapos mo makuha ang gusto mo, iiwan mo ako ng ganito na lang? Tonya, huwag kang umastang biktima rito dahil ang totoo, naggamitan lang tayo.
Nakuha ko ang gusto ko sa'yo, nakuha mo ang gusto mo sa akin, kaya quits lang tayo. Paano ng kapatid mo? Nag-aaral pa siya. Patitigilin mo siya sa pag-aaral para lang sumaya ka? Maghahanap ako ng trabaho para maipagpatuloy yung pag-aaral niya. Ikaw? Ni high school nga, hindi mo naranasan? Paano ka makakahanap ng trabaho? Maliban sa pagbebenta ng katawan, anong trabaho pang pwede mong gawin? Hindi porket wala akong tinapos at mahirap lang ako, mamatahin mo na ako. Marami pa akong kayang gawin na hindi mo alam, Tonya. Yan ang problema sa inyong mahihirap. Nakatikim lang ng kaunting ligaya, handa nang iwan ang lahat. Hindi kayo marunong gumamit ng utak. Kaya kayo namamatay na mahirap eh. Kaya ka rin siguro malungkot hanggang ngayon kasi ganyan ang turing mo sa mga tao na nakakababa sa'yo. Oo, mahirap kami, pero kaya naming sumaya. Ikaw, nasa iyo na nga ang lahat, pero ang tanong, masaya ka ba? Kaya kong sumaya anytime, Dado. Marami akong pera. Sana nga. Sana kaya kang bigyan ng kaligayahan ng pera mo. Pero kahit anong gawin mo, hindi na mapipigilan ng pera mo pag alis ko. Sige, umalis ka. Iwan niyo ako. Ganyan naman kayo eh. Kapag nagsawa namang iiwan. Sanay na ako. Ano pa bang ina-expect ko? Pero ito ang tandaan mo, Dado. Hindi pa to ang huling pagkikita natin. Tingin mo makakaalis ka sa mga kamay ko ng basta na lang? Paalam, Tonya. Hindi pa tayo tapos! Huwag mo ako tinatalikuran! Dado! Pagkatapos kong iwan si Tonya ay agad kaming nag-live-in ni Star. Sa kanya ako tumira, Papa Dudut. Katulad ng inaasahan ay binawi ni Tonya ang lahat ng ibinigay niya sa akin. Nang tanungin ni Star kung ano nangyari sa mga ari-arian ko ay pinalabas kong nalubog ako sa utang. Kaya kinailangan kong ibenta ang sasakyan maging ang kondo na ginagamit ko. Simula noon ay hindi na nagtanong pa si Star tungkol sa nangyari. Mahirap man ay eto ang naging bunga ng pagsira ko sa tiwala ni Tonya. Tanggap ko na noon na babalik na naman ako sa paghihirap pero hindi ko hahayaang mangyari yon. Sinikap kong maghanap ng trabaho, yun nga lang dahil wala naman akong tinapos at wala ring sapat na karanasan ay nahirapan akong makahanap ng matinong trabaho. Ang nakitang solusyon ni Star sa problema ko ay ako ang naisip niyang mag-manage ng kanyang negosyo. Nang panahon na yun kasi, Papa Dudut, ay plano niyang magbukas pa ng isa pang negosyo kaya kailangan niya ng titingin dito. Ilang buwan nang lumipas ay naging maganda ang relasyon namin ni Star, Papa Dudut. Akala ko noon ay natakasan ko na sa wakas ang mga problema ko pero ang totoo ay paparating pa lamang pala kami sa isang malaking unos. Isang araw ay bigla na lang umuwi si Star at galit na galit. Oh, Star! Napaaga yata. Walang yaka! Bakit? Anong ginawa ko? Ba't mo ko sinampal? Kailan mo pa ako pinaglololo ko? Ha? Kailan pa, Dado? Anong pinagsasabi mo? Hindi kita maintindihan. Tingin mo bobo ako? Alam ko na ang totoo. Alam ko na ang lahat. Kumalma ka nga muna. Sabihin mo sa akin, ano yung totoong pinagsasabi mo? Kinausap ako ng boss mo kanina. Sinong boss? Kita mo? Sarili mong kasinungalingan, hindi mo mapanindigan. Nag-usap kami ni Tonya kanina lang. Nag-usap kayo ni Tonya? Anong pinag-usapan nyo? Kailangan ko pa bang ulitin kung anong sinabi niya sa akin? Kasi alam kong alam mo na ang sagot sa tanong mo. Kung ano man ang sinabi niya sa'yo, sinisiraan lang niya ako. Walang katotohanan namang pinagsasabi niya sa'yo. Di ba sinabi ko naman sa'yo na may gusto siya sa akin? Kaya gagawin niyang lahat para lang masira tayo. Huwag mo nang subukang isalbay ang sarili mo dahil sirang-sira ka na sa akin, Dado. Star, pakinggan mo naman ang side ko. Mas maniniwala ka kay Tonya? Sabihin mo nga sa akin ang totoo. Callboy ka? Ha? Oo, dati. Callboy ako dati. Nung walang-wala ako, kailangan ko ng pera kaya nag-callboy ako. Kaya kayo nagkakilala ni Tonya? Oo. Tapos pumayag ka maging kabit niya kapalit ng pera? Oo, ganun nga. Tapos habang kabit ka ng isang mayamang matrona, niligawan mo ko. Pinangakuan mo ko na ako lang ang babae sa buhay mo. Ako naman si tanga, sinagot naman kita.
kita. Ngayon, pinagsabay mo kaming dalawa. Tama, di ba? Totoo mga pinangako ko sa'yo, Star. Pero pinagsabay mo kami. Tama, di ba? Sumagot ka! Oo, pero hindi ko gusto mangyari yun. Nahirapan ako kumawala kay Tonya. Kailangan ko siya para makapag-aral ng kapatid ko. Sana intindihin mo naman ang sitwasyon ko. Intindihin? Intindihin ang ano? Dado, ang laki-laki mong tao. Bakit hindi ka magbanat ng buto? Bakit kailangan mong kumapit sa matrona? Kung makapagsalita ka naman parang hindi ka kumapit sa kano para makabangon sa buhay ah. Ang kapal ng mukha mong ihalin tulad ako sa'yo. Una sa lahat, hindi ako naging kabet. Pangalawa, wala akong mga taong pinagsabay na niloko, kaya wag mo akong itutulad sa'yo. Hindi kita niloko, Star. Totoong nararamdaman ko sa'yo. Kaya pala kinailangan mo magsinungaling. Si Tonya, boss mo, nagtatrabaho ka sa kumpanya, nalubog ka sa utang kaya ka nagbenta ng condo unit at sasakyan? Ano pa? Ha? Ano pang kasinungalingan ang isinaksak mo sa akin na pinaniwalaan ko? Star, nagawa ko lang naman ang lahat ng yun kasi naipit ako eh. Hindi! Ginawa mo lahat ng yon kasi ginusto mo. Kung sasabihin ko ba sa'yo yung totoo nung simula pa lang, matatanggap mo ba ako? Di ka makasagot, di ba? Kasi kahit sabihin ko pa ang totoo sa'yo noon o ngayon, iisa lang ang kahinat na ng lahat. Magagalit ka pa rin sa akin. Kaya mas pinili ko na lang na itago sa iyong lahat bago ko tapusin yung sa amin ni Tonya. Ang kapal ng mukha mo? Ginawa mo pa akong rason para panindigan yung mga kasinungalingan mo? Star, please. Humihingi ako ng tawad sa'yo. Huwag ka nang humingi ng tawad kasi hindi kita mapapatawad sa ginawa mo. Makakaalis ka na. Bibigyan kita ng 1 oras para mag-empake. Star, huwag ka namang ganyan. Gusto ko pagbalik ko, wala ka na rito sa pamamahay ko. Papa Dudut, sinubukan kong isalba ang relasyon namin ni Star sa abot ng aking makakaya. Pero kahit na anong gawin ko ay ayaw na niya akong pagkatiwalaan. Nang araw ding yon ay nakipaghiwalay siya sa akin at pinalayas niya ako sa kanyang bahay. Napilitan po akong bumalik sa Tondo, ang lugar na nagpaalala sa akin kung gaano kahirap ang buhay. Halos araw-araw ko noong pinupuntahan si Star para humingi ng pangalawang pagkakataon. Pero ni anino niya ay ayaw makipagkita sa akin. At dahil nga sa galit ay sinugod ko si Tonya sa kanilang pamamahay. Kinausap ko ang asawa niya at isiniwalat ang lahat na nangyari sa amin dalawa ni Tonya. Nagulat ako nang tawanan lamang ako ng asawa niya. Para bang wala siyang pakialam sa nangyari. Sa halip na magalit kay Tonya ay binantaan pa niya ako na kapag lumapit ako sa pamilya nila ay sa kulungan na ang magiging bagsak ko. Nag-file sila ng restraining order dahil sa panggugulo ko. Simula noon ay hindi ko na po sinubukang bumalik pa sa lugar na yon. Lumipas nga ang mga buwan ay unti-unti ko na ring natanggap na wala na talaga kaming pag-asa ni Star na magkabalikan. Siguro'y eto na rin ang karma ko dahil 2 babae ang niloko ko at pinagsabay. Sa sumunod na taon ay nabalitaan ko na lamang na ikinasal na pala si Star. Muli po akong bumalik sa hirap. Ganun pa man ay hindi ko na binalikan ang mga dating gawain kong pagnanakaw at pagbebenta ng laman. Sinikap ko pong magbago, Papa Dudut. Naghanap ako ng trabaho at paunti-unting bumangon sa buhay. Sa ngayon ay nakatira pa rin ako dito sa Tondo. Medyo maayos-ayos na rin naman ang buhay namin. Hindi man marangya pero napupunan na namin ang mga pang-araw-araw naming pangangailangan. 45 years old na ako sa ngayon. Wala nang girlfriend at wala ring asawa. Hindi ko alam kung mabibigyan pa ba ako ng pagkakataong magmahal muli. Hindi ko pa naman sinasara ang puso ko, Papa Dudut. At kung sakali mang may dumating, ay sisiguraduhin kong magiging tapat ako sa kanya gamit ang mga natutunan kong kamalian sa aking nakaraan. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat, Papa Dudut, sa pag-share ng kwento ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Dado. Wala talagang maayos na dulot ang pagsisinungaling, mga kapuso.
Kung sa simula pa lang ay alam na nating mali ang ginagawa nating kalokohan, huwag na tayong umasa pa ng happy ending. Binigyan tayo ng utak para malaman kung alin ang masama sa hindi. Sana'y huwag nating sayangin ito sa paggawa ng kamaliang pagsisisihan din natin sa huli. Huwag nating gamiting rason ang kahirapan para gumawa ng kasalanan dahil alam nating lahat na kapag gusto nating makuha ang isang bagay, maraming maayos na paraan, pero kapag ayaw, maraming dahilan. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming kayang baguhin ang pagmamahal na nararamdaman natin. Minsan ay kailangan pa nating magsakripisyo. Ikaw kabarangay, handa ka bang kalimutan ang sarili mo para sa taong mahal mo? Dear Papa Dudut, ang pag-aasawa daw ay dapat na pinag-iisipang mabuti. Dahil sabi nga ng mga matatanda, isa itong desisyon na kailanman ay hindi mababago o mababawi pa. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Frida. 34 years old, may asawa pero wala pang anak. Nakilala ko ang asawa kong si Adrian noong mag-transfer siya sa school namin sa Pasay. Pareho kaming third year high school noon. Pero hindi kaagad kami naging close. Nang mag-college kami ay doon kami nagsimulang maging malapit sa isa't isa dahil nasa isang university kami nag-aaral. May mga minor subject na magkaklase kami noon. Hanggang sa maging kami nga po noong nasa second year na kami. Sabay kaming nakagraduate ng college at nakapagtrabaho sa magkaibang kumpanya. Naging maayos ang lahat sa relasyon namin. Siguro kasi ay may kanya-kanya rin kaming goal sa trabaho. 3 taon na kaming nagtatrabaho noon at may ipon na rin noong magdesisyon kaming magplano ng magpakasal, Papa Dudut. Mahal, ito na kape mo. Yan, sakto. Naantok na rin ako dito sa mga binabasa ko eh. Sabi ko naman kasi sa'yo, bukas na lang natin ipagpatuloy na basahin yung mga listahan para sa gagastusin natin sa kasal. Galing ka sa trabaho, wala ka pang pahinga. Aantokin ka talaga niyan. May trabaho pa kasi ako bukas, tsaka baka mag-overtime kami. Kaya mas may oras ako ngayon na basahin ang mga to. Sarap talaga ng kape mo, mahal. Sobrang pait. Ganyan yung timplang gusto mo, di ba? Oo. Yung tipong magigising yung buong kaluluwa ko sa sobrang pait. Para namang hindi mo nagustuhan yung kape na tinimpla ko para sa'yo eh. Uy, mahal. Nagustuhan ko talaga yung kape na to, no? Hindi na nga ako makapaghintay na araw-araw matikman ng ganitong klase ng timpla sa umaga bago ako pumasok sa trabaho. Ka mag-alala. Malapit na yon, mahal. Ilang buwan na lang. Sa wakas, matutupad na rin yung matagal nating pinapangarap. Oo nga eh. Alam mo, sa totoo lang, minsan pakiramdam ko,
Nananaginip lang ako eh. Talaga? Bakit naman? Wala lang. Sobrang saya lang sa pakiramdam na, alam mo yun, pinaplano na natin gawing totoo yung mga bagay na dati lang pinapangarap natin. At ilang buwan na lang, magiging totoo na yun lahat. Nagbunga na rin lahat ng pinaghirapan natin sa pagtatrabaho, mahal. Speaking of trabaho, may gusto nga pala akong sabihin tungkol dyan, mahal. Ano yun? Kung pwede sana kapag mag-asawa na tayo at nakatira sa isang bahay, huwag ka na magtrabaho. Ha? Bakit naman? Kasi hindi mo na kailangan magtrabaho kapag mag-asawa na tayo. Pero, sayang naman yung suswelduhin ko kapag hindi na ako nagpatuloy sa trabaho. Mahal, alam naman natin na mas malaki ang sinusweldo ko sa'yo. Tsaka wala pa naman tayong malaking gastusin pagkatapos ng kasal natin eh. Isa pa, ako ang magiging padre de pamilya ng bahay natin kaya responsibilidad ko magtrabaho para sa'yo. Mahal, Adrian, kahit ikaw ang padre de pamilya, pwede pa rin naman tayo magtulungan sa mga magiging gastusin natin kapag nagtagal. Ay, gusto ko lang din kasi na makapag-focus ka bilang may bahay ko at nanay na magiging anak natin. Mahal, maniwala ka sa akin. Kaya kong pagsabayin ng pagtatrabaho, mga gawaing bahay at saka yung pag-aasikaso ko sa'yo. Alam ko naman yun. Ay, ayoko lang din naman talaga na mahirapan ka lalo na kapag nagkaanak na tayo. Promise, hindi ako mahihirapan, ha? Alam mo naman na multitasker ako, di ba? Oo, kaya nga bilib na bilib ako sa'yo eh. Di ba? Yun naman pala eh. Kaya huwag mo na ako masyadong alalahanin, ha? Hindi ako magkukulang sa'yo o sa magiging anak natin kahit nagtatrabaho pa ako. Sige, ikaw ang bahala, mahal. Pero sana, pag-isipan mo rin tong sinabi ko. Papadudot board passer ako ng accounting. I'm a certified public accountant. Kaya hindi madali sa akin ang gustong mangyari ni Adrian. Ni minsan kasi sa buhay ko ay hindi ko naisip na magiging housewife ako. Don't get me wrong kasi mataas ang tingin ko sa mga housewife. At alam ko na hindi madali ang trabaho nila bilang full-time na may bahay. Kaya lang ay hindi ko yon nakikita noon sa sarili ko. Gusto kong magamit ang pinag-aralan ko at pinaghirapan ko sa college. Kaya naman sinabi ko na pag-iisipan ko muna ang tungkol sa bagay na yon. Kaya lang kahit ang mga magulang ko at magulang niya ay sang-ayon sa ideya ni Adrian, kahit na ilang beses kong sinabi sa kanila na kaya ko namang pagsabayin ang pagiging housewife at career woman, mas okay pa rin daw na mag-focus na ako bilang asawa ni Adrian. Maswerteng araw ako kasi hindi lahat ng babae ay may ganitong pagkakataon. Kaya naman sa huli ay pinagbigyan ko ang kagustuhan nilang mag-resign ako sa trabaho, papadudot. Oo naman, pwede ako mamaya. Sure ka? Oo nga, anong oras ba? After lunch, doon na lang tayo mag-meet sa coffee shop na malapit sa main entrance ng mall mamaya. Sige, ang tagal ko na rin hindi nakakapag-shopping eh. Sakto, sabay tayong mamili ng mga damit mamaya. Mas alam mo pa naman kung anong mga dress ang bagay sa akin. Hindi ka kasi marunong tumingin ng kulay na bagay sa kutis mo eh. Kaya nga namiss talaga kitang kasama na mag-shopping eh. Pasensya na ha, naging busy lang din ako dito sa bahay. Okay lang, naiintindihan ko. Ganyan din naman ako nung bagong kasal kami ni Ronnie. Halos ayaw niya akong paalisin sa bahay namin. Kulang na nga lang gawin niya na rin sa akin yung ginawa sa'yo ni Adrian na pinag-resign ka niya sa trabaho. Pero parang hindi ko kaya yun kasi hahanap-hanapin ng katawan ko ang pagtatrabaho. Alam mo Jane, namimiss ko na nga rin pumasok sa opisina eh. Kung hindi lang ako pinagtulungan na kumbinsihin ng parents at manugang ko, baka hindi rin ako napapayag ni Adrian sa gusto niyang mangyari. Kaya nga sobrang bilib ako sa'yo kasi nagawa mong bitawan ng trabaho mo para sa asawa mo. Ay, Frida, ibababa ko lang muna tong tawag kasi kailangan kong ayusin yung ipapalaundry ko ng mga damit namin.
Basta mamaya samahan mo akong mag-shopping. Sige, kita na lang tayo mamaya. Bye, Jane! Sobrang sarap talaga nitong kape mo, mahal. Ano ka ba? Halos araw-araw mo nang sinasabi yan Baka magsawa ka na sa kapeng tinitimpla ko para sa almusal mo Uy. Ikaw Sabi ko naman sa'yo, kahit kailan hindi ako magsasawang inumin ng napakapait na kape mo. Ay nako! Ko parang inaasar mo na naman yung kape ko Hindi, mahal. Ito naman kasi talaga yung gusto kong timpla, di ba? Kaya nga hindi ko na binabago yung timpla ng kape ko para sa'yo Ay, mahal, lalabas nga pala ako mamaya. Saan ka pupunta? Si Jane kasi nagpapasama mag-shopping. Tulungan ko raw siyang maghanap ng dress para sa high school reunion nila. Pwede mo naman siyang sendan na lang ng link ng dress na makikita mo sa online, mahal. Mahal, ang tagal ko na rin kasing hindi nakakapag-shopping kaya gusto ko din sanang lumabas mamaya. Sige, ganito na lang. Mag-online shopping ka na lang tapos i-bill mo sa credit card ko. Lahat ng gusto mo. O kaya, papuntahin mo na lang si Jane dito sa bahay tapos dito kayo mag-online shopping. Orderin nyo na rin lahat ng pagkain na gusto nyo at i-bill nyo lahat sa credit card ko. Akong bahala. Mahal, iba pa rin kasi yung nasusukat namin yung damit bago bilhin, di ba? Pwede mo namang ibalik sa seller kapag may damage o kaya hindi kasya sa inyo yung damit, di ba? Tsaka mainit ngayon ng panahon. Maiinitan at mapapagod ka lang kapag lumabas ka. Mabuti pa i-chat mo na lang si Jane. Papuntahin mo siya dito para dito na kayo mag-food trip. Tsaka sabay kayo makapag-online shopping. Papadudot, kagaya ng sinabi ni Adrian ay halos doble ng sweldo niya ang sinasahod ko noon sa trabaho. May mga sideline pa siya kaya naman malaki talaga ang kinikita niya. At kahit na hindi ako magtrabaho ay hindi kami nagigipit sa mga gastusin sa bahay. Pareho din kaming hindi maluho kaya wala kaming masyadong pinagkakagastusan. Naisip ko rin noon na siguro nga ay tama ang mga magulang ko na maswerte ako na isang Adrian ang napangasawa ko. Kasi may mga kilala at kaibigan ako na hinihiling nila na sana ay kagaya ko. Pwede rin silang mag-focus na lamang bilang ilang. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, aminin ko na nung una ay nag-enjoy ako sa setup namin ng asawa kong si Adrian. Sabi nga ng iba ay pangarap daw yon ng ibang babae. Yung makapag-focus lamang sa mga gawaing bahay sa asawa nila o kaya ay sa mga anak. Habang tumatagal naman ay nagagamay ko na maglinis ng bahay. Hindi po malakas kumain ang asawa ko at madalas nasa hapunan ko na lamang siya pinagluluto. Kaya naman may routine lang talaga ako noon sa bahay namin. Gigising ng maaga para ipaghanda ng almusal ang asawa ko. Pag-alis naman niya ay maglilinis ako ng bahay, magpapahinga at ipaghahanda ng hapunan si Adrian. Mag-grocery kapag weekend at minsan naman ay magde-date kami ni Adrian sa labas. Maliban na lang kung tambak ang mga labahin ko. Ganon lang ang routine ng buhay ko noon. Kapag gusto kong mamasyal, kumain sa labas, o mag-shopping kasama ang mga kaibigan ko ay sinasabihan niya na lamang ako na mag-online shopping o magpa-deliver ng pagkain gamit ang credit card niya. Kaya naman nang tumagal, nagsimula na akong mainip. Lalo at ayaw niya rin na masyado akong lumalabas ng bahay. Iniisip ko na lang noon na sana ay madagdagan na kami sa bahay para kahit papaano ay magbago naman ang takbo ng buhay ko, Papadudot. Anong resulta, mahal? Eto, isang linya lang yung lumabas sa PT ko Ibig sabihin negative. Pasensya ka na, mahal Oo, teka, bakit ka humihingi ng pasensya?
Akala ko kasi talaga buntis na ako. Akala ko magkakaanak na tayo eh. Ano ka ba? Ayos lang yun. Pareho lang naman tayong umasa eh. Sana pala hindi mo na ako na-excite masyado. 3 araw pa lang naman akong delayed kaya hindi ko dapat sinabi sa'yo na baka buntis na ako. May mga buwan naman kasi talaga na nade-delay ka, di ba? Oo. At sa bawat buwan na yun, palagi kong hinihiling na sana may baby na sa tiyan ko. Mahal, huwag ka nang umiyak. Ha? Halika nga dito, payakap ako. Isang mahigpit na yakap para sa mahal ko. Huwag ka na umiyak. Hindi mo naman kasi kasalanan kung ano man ang naging resulta ng pregnancy test mo. Nalulungkot lang talaga kasi ako kasi ilang taon na tayong mag-asawa pero hanggang ngayon hindi pa rin kita nabibigyan ng anak. Hindi naman natin kailangan magmadali, mahal. Alam ko pero nangako kasi ako sa'yo na bibigyan kita ng maraming anak, di ba? Gusto ko nang tuparin yung pangako na yun. Sabi nga nila, darating din tayo dyan sa tamang panahon. Mahal, paano kaya kung magpatingin tayo sa doktor? Ha? Magpa-check up tayo para alam natin kung anong dapat nating gawin. Wala tayong dapat gawin kasi pareho naman tayong walang diferensya. Hindi natin malalaman yun kung hindi tayo magpapatingin sa doktor. Mahal, masaya ka ba sa akin? Ang klaseng tanong yan? Oo naman. Kung talagang masaya ka sa akin, makukontento ka sa kung anong meron tayo ngayon. Well, alam ko naman yun eh. Gusto ko lang talaga na maging ganap na tayong pamilya. Bakit? Pamilya naman tayo ah. Pero iba pa rin yung may anak na tayo. Hindi naman sa nagmamadali ako pero pakiramdam ko naman kasi deserve na siguro nating mabigyan ng anak. Siguro kaya hindi pa tayo binibigyan ng anak kasi binibigyan pa tayo ni Lord ng oras para ma-enjoy natin ang buhay natin bilang mag-asawa. Alam naman natin na magbabago ang buhay natin sa oras na magkaroon na tayo ng anak. Handa naman tayo pareho, di ba, mahal? May maayos kang trabaho. Ako, ginagawa ko naman yung responsibilidad ko bilang asawa mo. Ano pa bang kulang sa ating dalawa? Bakit hindi niya pa tayo pinagbibigyan na magkaroon ng anak? Ano pa bang dapat nating patunayan para malaman niya na handa na talaga tayo? Papa Dudut, isa sa mga dahilan din kung bakit pumayag ako na maging full-time housewife kasi gusto ko rin na matutukan ang pag-aalaga sa magiging anak namin ni Adrian. Mahilig ako sa mga bata kaya sobrang nananabik na ako noon na magkaanak kami ng asawa ko. Ang dami ko na ngang plano, kasama na nga ang pangalan sa oras na magkaroon kami ng anak na babae o lalaki man. Kaya lang umabot ng 3 taon ang pagsasama namin ng asawa ko na hindi pa rin kami nabibigyan ng anak. Kaya nga gusto ko sanang magpatingin na kami noon ni Adrian sa doktor para malaman namin kung sino nga ba sa amin ang may diferensya o ano nga ba mga dapat naming gawin para magkaanak na kami. Kaya lang sa tuwing aayain ko si Adrian na magpa-check up kami ay palagi niyang sinasabi na sa ibang araw na lang daw dahil busy siya sa pagtatrabaho. Hindi naman daw namin kailangan na madaliin ang mga bagay-bagay sa buhay naming mag-asawa, Papa Dudut. Jane, ito, bagay itong dress sa anak mo. 3 years old na siya, di ba? Ay, oo nga. Mukhang bagay nga to sa kanya. Nakita ko kasi yung picture na in-upload mo sa social media. Ang puti ng kutis, tapos ang cute-cute pa. Ang daming ang nanggigigil sa kanya kapag sinasama ko sa mall eh. Naku, dapat sinama mo siya ngayon para na panggigilan ko rin. Naku, cute-cute. Ay, nako. Nandun siya ngayon sa bahay ng biyenan ko. Umuwi kasi yung mga pinsan niya galing probinsya, kaya hiniram muna ni mami yung anak ko. Pumayag na ako para makapaglinis ako ng buong bahay mamaya. Nahihirapan ka ba maglinis kapag nandyan yung anak mo? Medyo. Kasi malikot na rin siya ngayon. Wala pa naman si mami sa bahay, kaya ako lang mag-isa ang nag-aasikaso sa kanya. Pero alam mo,
Kahit nakakapagod yung mga gawaing bahay, kapag naririnig ko yung tawa ng anak ko, nawawala ka agad yung pagod ko. Yan nga rin yung kwento ng mga pinsan ko na may anak na eh. Nakakawala raw talaga ng pagod yung tawa at ngiti ng mga anak nila. Sobrang totoo yun, Frida. Working mom ako pero hindi ako napapagod. Basta uuwi ako sa bahay at makikita ko ang anak ko. Nakakainggit talaga. Sana mabigyan na rin kami ng anak ni Adrian. Bakit kasi hindi ka pa pumayag na magpa-check up? Ilang taon na rin kayong mag-asawa. Kaya dapat nagpapatingin na kayo sa doktor. Ha? Huwag kang matakot sa magiging resulta, Frida. Sigurado naman ako na magiging maayos pa rin ang lahat eh. Advance na ang technology natin ngayon, kaya pwede nang magamot halos lahat ng sakit. Anong sinasabi mo, Jane? Hindi ako natatakot magpa-check up. Ha? Bakit ang sabi ni Adrian, ayaw mo raw na magpatingin kayo sa doktor? Ano? Kailan niya naman sinabi yan? Nung isang linggo lang. Nakita kasi namin siya ng asawa ko sa isang restaurant. Kakatapos lang yata ng client meeting niya noon kaya nakapagkwentuhan kami saglit. Ayun, kinumusta lang namin siya tsaka yung tungkol dun sa nakwento mo sa akin na negative result ng PT mo. Sinuggest ng asawa ko na magpa-check up na raw kayo. At ang sabi ni Adrian, ayaw mo raw. Kasi takot kang malaman na baka ikaw ang may diferensya sa inyong dalawa. Jane, hindi totoo yan. Ha? Kasi sa tuwing aayain ko siya magpa-check up, palagi niyang sinasabi na busy siya o hindi naman daw namin kailangan yung mga ganun. Bakit iba yung sinabi niya sa amin? Hindi ko alam, Jane. Alam mo, sa totoo lang, matagal ko na nga rin gustong malaman kung ano bang dapat naming gawin para makabuo na kami ng baby eh. Ang tagal ko na rin kasing gustong magkaanak eh. Hinihintay ko na lang talaga yung palaging sinasabi ni Adrian na mangyayari din yun sa tamang panahon. Excited na rin ako na maging mommy ka, Frida. Pero sigurado naman ako na hindi magtatagal. Ibibigay rin yun ni Lord sa inyo. Sana nga, Jane. Sana. Papadudot marami kaming pagkakaiba ni Adrian na nalaman lang namin noong nagsasama na kami bilang mag-asawa. Isa na nga doon yung hindi siya mahilig sa mga bata dahil solong anak siya ng mga magulang niya. Sanay siyang nakafocus lamang sa kanyang atensyon ng mga tao. Kaya siguro gusto niya na palagi lamang akong nasa bahay para walang ibang umagaw ng atensyon ko mula sa kanya. May parte sa akin na pakiramdam ko ay natutuwa siya na hanggang sa mga oras na yon ay wala pa rin kaming anak. Kapag kasi sinasabi ko sa kanya na nananabik na akong magka-baby kami, sinasabi niya na ayos lang na huwag. Kasi mas makakapag-focus daw kami sa isa't isa at iba pang mga bagay na gusto naming gawin noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, may kanya-kanya tayong paniniwala tungkol sa isang pamilya. At ang paniniwala ko noon ay hindi matatawag na pamilya ang nakatira sa isang bahay kung walang anak na kasama ang mag-asawang nagsasama doon. Kaya naman pakiramdam ko ay may malaking puwang at kulang sa buhay namin ni Adrian. Nainis pa ako kasi parang pinapalabas pa ni Adrian sa ibang tao na ako ang may diferensya sa aming dalawa. O ako yung umiiwas na magkaanak kaming mag-asawa. Ako nga yung matagal nang nananabik na mabuntis. Madelay lang ng isang araw ang period ko ay nagpapapiti na kaagad ako. At aaminin ko na naiiyak ako sa kalungkutan kapag one line o negative ang resulta na nakukuha ko. Iniisip ko na lamang na hindi pa yon talaga ang oras para maging magulang kami ni Adrian, Papa Dudut. Mano po, tita? Kaawaan ka ng Diyos, Frida.
Nasan pala si Adrian? Nagpa-park lang po siya dun sa labas. Medyo marami po yatang nakapark na sasakyan dun kaya pinauna niya na akong pumasok dito sa loob ng bahay. Ay, oo. Marami kasing bisita ang lola niya kaya marami talagang sasakyan sa labas. Pero mabuti naman at nakapunta kayo dito sa 90th birthday ng lola niya. Nako tita, nangako po kasi kami nung nakaraang Pasko na hindi kami mawawala sa celebration na to. Baka po magtampo si lola kapag hindi kami nakapunta Nako, siguradong magtatampo talaga yon. Hi tita. Ay, nandito na po pala si Adrian. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Nahirapan ka raw mag-park, sabi ni Frida. Medyo nga po Ang laki po kasi nung sasakyan na nasa labas. Sasakyan yun ng mga pinsan mo. Alam mo naman na ang iba sa kanila galing abroad at may pamilya na rin. Kaya malalaki ang mga sasakyan nila kasi marami silang bitbit na mga bata. Nako, nakakatuwa nga po kasi ang daming mga batang sumasalubong sa akin sa may garahe pa lang Oo nga tita. Ang dami pong mga bata ngayon dito sa bahay ni Lola. Ay nako, mas marami pa kaninang umaga. Maaga lang din umalis yung ibang mga pinsan mo kaya nabawasan na yung mga bisita na nandyan sa labas. Kayong dalawa ba? Kailan kayo magdadala ng mga bata dito sa bahay, ha? Ay, matagal-tagal pa po yun tita. Bakit naman matagal pa? Ilang taon na kayo mag-asawa nitong si Frida. Di rin naman po kasi kami nagmamadali ni Frida. Di ba, Mal? Oo. Yung ganyang daming taon ng pagsasama nyo, dapat nakakaisa o 2 anak na kayo ni Adrian, di ba? Hindi na rin kayo bumabatang 2. Tita, ayaw lang po naming madaliin ni Adrian yung mga bagay-bagay. Lalo na yung mga tungkol sa pagkakaroon ng anak. Nasa tamang edad naman na kayo at maayos na rin ang buhay nyo. Panahon na rin siguro para tutukan nyo ang bagong yugto ng buhay nyo bilang mag-asawa. Halos lahat na yata ng pinsan mo may mga anak na rin, Adrian. Ay, tita, hindi rin naman po kasi kami mahilig sumabay sa uso. Tsaka, masaya naman po kami ni Frida kahit 2 lang kami sa bahay. Lalo na yung asawa ko. Sobrang ini-spoil ko talaga tong asawa ko, tita. Lahat ng mga pagkain na gusto niya, binibili ko para sa kanya. Palagi ko rin sinasabi na mag-online shopping siya gamit yung credit card ko para hindi na siya mainitan sa labas ng bahay. Ayoko kasi talaga na napapagod yung asawa ko Kaya nga palagi kong sinasabi na gamitin niya lang yung credit card ko sa kung ano mang gusto niya na bilhin para sa sarili niya. Ang gusto ko kasi, ma-enjoy niya yung buhay niya habang wala pa kaming anak. Ay napakaswerte mo pala talaga dito sa pamangkin ko, Frida? Hindi mo na kailangan magpakapagod sa trabaho pero mabibili mo pa rin lahat ng gusto mo. Oo nga po tita. Maswerte nga po talaga ako dito kay Adrian. Papadudot, bago ako mag-asawa, madalas akong lumalabas ng bahay hindi lang para magtrabaho, kung hindi para manood ng sine, mag-shopping o tumambay sa coffee shop. Isa yon sa naging malaking adjustment para sa sarili ko, ang maging taong bahay. Sinunod ko ang kahilingan ni Adrian kaya naiinis ako kapag iba ang pagkakakwento niya sa mga kaibigan o kamag-anak namin. Na para bang choice ko talaga ang maging full-time housewife kahit ang totoo, sobrang laki ng panghihinayang ko kasi hindi ko magamit sa buhay ko ang pinaghirapan ko noon sa kolehiyo. Kung hindi lang dahil sa hiling ni Adrian, hindi ko po isasakripisyo ang mga yon. Nahihiya din ako kapag pinamumukha niya na super nag-i-enjoy ako sa buhay ko sa loob ng bahay at bilang misis niya. Mahal ko ang asawa ko. Pero syempre mahal ko rin naman ang sarili ko, Papa Dudut. Buti na lang talaga, hindi traffic, no? Nakauwi agad tayo dito sa bahay. Oo nga Mabuti na lang hindi ka rin masyadong napagod mag-drive. Makaupo nga muna dun sa sofa. Akin na yung sapatos mo. Ilalagay ko na sa lalagyan kasi baka kung saan na naman mapunta. Sige. Eto, salamat mahal. Yung damit na huhubarin mo dun mo sa laundry basket ilagay
Baka kung saan mo na naman ikalat. Syempre naman, saan ko pa ba ilalagay ito? Madalas kasi nakikita ko na lang yung mga damit mo na nandyan sa sofa o kaya nasa ibabaw ng upuan sa kusina. May laundry basket naman tayo, mahal, pero hindi mo dun dinidiretso ng lagay ang mga hinuhubad mong damit. Sorry na. Nawawala lang din sa isip ko na ilagay yun sa laundry basket. Alam mo naman, minsan pagod ako sa trabaho. At madalas, pagod din naman ako sa mga gawain dito sa bahay. Teka mahal, may problema ba tayo? Hindi ko alam sa'yo. Meron ba tayong dapat na maging problema? Mahal, hindi ako manghuhula Sabihin mo na sa akin kung ano pinuputok ng butsi mo ngayon. Naiinis lang kasi ako, Adrian. Saan nga? Sabihin mo na kasi sa akin. Sa mga sinabi mo dun sa birthday celebration ng lola mo. Ano? Alin dun? Lahat! Yung pagkukwento mo sa mga kamag-anak mo na parang wala na akong ibang ginawa dito sa bahay kung hindi magpakasarap at magpakasaya lang. Uy, bakit? Nabibigay ko naman lahat ng pangangailangan mo, di ba? Nagagawa at nabibili mo lahat ng gusto mo kahit nandito ka lang. Oo nga! Pero hindi ko naman ginusto lahat ng to. Sinusunod ko lang lahat ng gusto mo na gawin ko, Adrian! O bakit? Ano ba sinasabi mo, Frida? Adrian! Baka nakakalimutan mo, hindi ako yung nagdesisyon na huminto sa pagtatrabaho para lang maging housewife mo. Ikaw ang may gusto nun, pinagbigyan lang kita. Pero masaya ka naman dito sa bahay kahit wala kang trabaho, di ba? Oo nga, Adrian, pero hindi ko naman desisyon yun. Kung makapagkwento ka sa mga kamag-anak mo kanina, parang ginusto kong mag-resign sa trabaho para maging taong bahay lang Parang wala akong ibang ginawa sa bahay na to kung hindi tumanggap ng perang pinagpapaguran mo sa trabaho. Adrian, napapagod din ako dito sa bahay. Alam ko naman yun. Sorry kung iba na pala yung naging dating sa'yo ng mga sinabi ko sa kanila kanina. Iba talaga. Kasi ang totoo, ikaw din naman yung nagsabi sa akin na mag-online shopping lang ako kahit gusto kong lumabas ng bahay, di ba? Ayaw mong lumalabas ako ng bahay kasama ng mga kaibigan ko tapos ayaw mo rin ako magtrabaho. Minsan nga pakiramdam ko bilang guna ako sa bahay na to Kasi nawawala na ako ng karapatan na magdesisyon para sa sarili ko. Papadudot kahit gaano kahaba ang pasensya ng isang tao ay may oras na mapupuno rin talaga siya. At yun ang nangyari sa akin noong gabi na yon at parang bigla na lamang akong napagod na maging sunod-sunuran kay Adrian. Tapos ay hindi ko maiwasan na balikan ang buhay ko noong dalaga pa ako na nagagawa ko ang lahat ng gusto ko. Pero mula nang mag-asawa ko ay para akong biglang naging bilanggo. Hindi ko na nga napigilan na sabihin yon lahat sa asawa ko. Lahat ng pagtitiis ko sa setup namin, hindi ko na nagagawa lahat ng gusto ko at napupuntahan ng mga lugar na gusto kong puntahan. Nakita ko naman na kumalma noon si Adrian at sinabi niya na mas aayusin niya ang sarili niya para sa relasyon namin. Nakita ko naman yon noong umpisa, papadudot. Pinapayagan niya na akong lumabas kasama ng mga kaibigan ko at nagkasundo na rin kami na mag-work from home ako. Kaya lang hindi nagtagal ay nakita ko na nagsisimula na naman siyang bumalik sa dati. Yung pagiging demanding at self-centered na klase ng tao. Hindi pa rin siya pumapayag na magpa-check up kaming dalawa kaya hanggang ngayon ay wala pa rin kaming anak. Napapaisip tuloy ako kung tama ba ang naging desisyon ko na bigyan ng chance ang relasyon namin. Tama nga ba ang ginawa ko sa buhay ko, papadudot? Ito rin po ang dahilan kung bakit ako sumulat sa inyo. Para makarinig ng payo o opinyon mula sa inyo at sa inyong mga kabarangay. At ngayon pa lamang po ay nagpapasalamat na po ako sa inyo. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Frida. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya.